So welcome back to my YouTube channel. So ngayon ay magpe-prepare na po kami ng aming lunch. So magbo-boodle fight kami dito sa bukid. Kaya let's go! Andito kami ngayon sa lugar ng tita ko, sa Limbuhan ko, sa Bandang Tanawan. Kasi nagplano kami na pupunta kami dito para manguha kami ng isda sa fish pond. So syempre yung mahuhuli nila hindi namin gagawing ulam ngayong tanghali. Kaya bumili na kami ng paa ng manok. Kaya heto na, lalagyan na natin ang ating kanin. Kaya get ready! So, hindi nila alam na kumuha ko ng video dito sa kainan namin. Kaya manda na kayo. Kaya, heto na. Isog nga. Para kapit but nga. Isog ba ang kuwan? Isog ba ano? Ano at Pananggalan kaya ini. Pagkwit. Ilagay dito. Oo nga. May hay ko. Kaya terus ini. Kaya nag-inamog ka na naman. Super na ito. Kaya nga mo pagtanggalin kay para pistuhan. Ay, pagkalabot na nga di. Kinakalag itong para nga tayang sahid. Oh, ikat pagkuhan. O pusa. Ita. Oh, day. Bulag na. Musasabon. Parang mga bulad. Kalata na to. Dara to ni mama. Ha? Dara ni mama. Eh, bagi dili. Magsurak. Kalata nga dito. Ang buti ay sugada at panade. Han tubig niyo. Ada. Right. Walang bumba lagi dito. Oh, dapat ginubos na lang ang tanan. Tubig. Bagan mineral. Lo kay karang kuliton. Dire an sulod lang nya makaong akuan. Mari makaungan he. Dire an karang tadi. Ato kan ihat ko kan orpa para diri. Oh. Mana? Tubig dito. Na mangaon. Adi patlinaga. Babaw. Kutsara mo kakamot. Tanggal dagat eh. Sabawi. Yan na. Sabawi. Budul kite. Ano budul ano? Budul kite. Pre, ano ito na? Pre. Ikaw mag-pre. Sino pa pre? Pre. Ang pre mo sila. Hindi pa daw sila. Sino pa pre na? Birthday ni mo. Birthday ngayon ni mo. Name the Father and Son Pre. and the Spirit. Wish. Salamat ang pagkaon na niyan. Kamu. Pre, di na kami masa. Rubihat. Kilang na itatay damot dakop niya na. Sino? Sana. Sarah. Budol. Kaon na. Fight. Balikan ko ang fight for the fight. Sabawi. Aray ko. Sabawi daw malang tanan. Mapasuman. Yaik. Baka boss. Barang ito. Pre. Karag gilikid. Sugan man. Ay mga bulad. May dinara kang bulad. Ako nagdara. Ako naghan kuhan ako na. Sarang kon ito. Para. Ayaw! Bubuk. Sarang. Tano. Ano kura kuha na? Kura. Marang mo pa Ano kuha na ito? This what okra to. May okra. Nagdara kami ng okra. Boto ko ino. Orang na ini. Diyos ko. Paso. Sige. Kuha na ito kra. Kuha. Mapaso. Sige, kaon. Bisan mapaso. Amo tay natawag nga mga hobya, manghugas. Ay, katagdaro ba? Ay, sumaming. Ang karaman. Di ba na kukuha? Hindi ito. Makinalunod doon. Push! Kasi rin, tay. Ay, tanggal na. Pusahin. Ako na nakatanggal. Alasa. Pasok. Diyan lang kapin. Gusto ka? Kamak ta. Harang! Ang ganda. Ang kunito ng pa. Pasok. Arang balik ka. Nag-aaway. Ang pasok lang. Alit amon dede, wala nam dede. Ay, hotel. Harang pasok ini. Diba? Hindi mapasok ni. Nakaon na. Dili mapasok sila daw. Dili mapasok. Buka mo nakita nga to nagpupudlager nga ni nga an maharang at kagubatan. Kaya mo itong itapok. Tig-a. Matik abole, bala ka sa Jason. Ano na ba ka Amo na itong tiyak kaluto. Mo paligli so baga, mahumok. Ay, baka pa.
Biasa, napakauna may. Nakakauna man daim. Oo, kumauna. Hindi sulabog. Ako ba yung makarigo? Lamon ha. Crunchy. Wala po may dala na isda. Ihawon na. Damit ko, girl. Ayam, tumalon. Diyan makuha nito ang liwan. Sagot ko, wala tagilyo. Lagay, nakumog. May tanong, patong na ito kadero. Baray na. Ngaliwat. Madam tong sulod butang ni isda. Ngana kan so uy kun ka lalay ton dida. Tirat na sila kaning butang dida. Nakaraga. Dida. Kung ko na ikuan sa'yo, may mama. Nakaraga. Tumakol. Ay, naman yan ah. Aray ubos. Ay pasok-pasok. Ya pispan. Babaw. Babaw pa ul. Dapat tuhod. Opa, tangay yan. Di pros dida bisa na babaw. Sayaw. Kanon ito. Or pa tulo na. Tulo, ayaw mo tulo. Mahala. Ngayon kamu lagi halang. Halang. Dala, ayo gaya. Bigay na limbuan na nung nawarangan. Sige. Gila. Bantuin. Maya ka nun? Bata pa. Kasi gambot ka noon. Nga, habusog. Lumbas ako sa yun. Busog. Grabe ang kuwan. Limas. Limas ang karon? Before and after. Kung ubos ang karon nga, dali limas ang kaldero. Wala ubusa. Grabe. Limas. Wasak nga hawan amon kuwan. Daslan.